Lunch tayo. Pandoks lang, tapos ligang na gulay. Ayun. Sa baba, di ko alam kung anong ulam nila dun eh. Nagsikainan na rin sila. That's it. Let's eat, Kunan. Kunanin. Naligo yan ng Kunan. Bango-bango yan. Siguro hindi. Baho-baho. Ligo, Groot. Ligo. Ayun guys, later pala sa ano kami. Sa MOA kami. Meet and greet ng mga vloggers. Third meet and greet na. So, yung second di ako naka-attend eh. May ginawa ko nun. So, ngayon. Punta din sila Ann, si Anakay, tapos sa madami. Joy, si Yims. Ayun, si Yims ang nag-organize eh. Kasi dumating si Yims. Si Yims kaya, sipag kaya nung organize ng mga meet and greet. Ayun, see you later doon. Ayan tayo. We're off to MOA na guys. Dapat kanina pa mga launa. Kaso grabe lakas ng ulan, hindi mo makaalis. Ngayon nabot kami ng 4:30 na. Ewan ko lang sila ang nanda na. Si Joy malamang ando na. Tapos si Shell daw is kanina pa nag-aantay doon. Ayun. Hi Pogi. Yo, what's up? Yo, what's up? Di naman nakatingin. Amanda. Parang kain lang yung Amanda namin. Buti hindi masyado matraffic. Kahit na umulan. Ba, dala niyo pa cellphone niya. Siyempre. Tumala kami saglit sa sa Dep Store. Tumali siya ng white shirt. Sabi ko mag-white na lang din siya. Nagutom ang mga bagets. Nagmerienda muna namin. Habang inaantay pa si titaan mo. Shell. Baka na rin. Hindi, wala. Huli na natin. Loko din tayo. Hi, Dien! Ay, dito na pala. Nahanap namin yellow cab. Dito na. Saan? Ah, si Monet! Hey! Hello! Kasama ni Kalokoy. Ang ganda nyo naman. Mga babies niya. Kanina pa kayo dito? Hello! Hindi na ako mapasok sa akin. Madami ba sila? Madami sila. Tara, dito na lang tayo. Nakakaya. Biglang nahiya, no? Ayun, no, sila, debut. Hello! Ayan si Debbie. Nagkakahiyaan nga. Hello. Nagkakahiyaan. Ayun, ay. Si Bestie. Si Bestie. Eh kasi Bestie. Si Bestie. Oh. Hala, yung mga daddies nandun lang sa sa dulo. Ang daming camera eh. Si Sweet CA, si Faye Gismundo, si Senyora Anclutz. Ay! Bakit mo ko binublaga? Nakakatawa eh, no? Ay! Sige. Ayun, grabe. Ang init-init ha, pero nanlalamig yung kamay ko. Oo nga, ang init eh. Ayun si Ay, sige. Hi guys! Hello! Ano ba yung toilet yun? Hello! Kayo na rin namin. Hello!
May lagnat ka? Sana maging okay ka lang. Safari. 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 May isang lalaki at 3 babae. Hello. Kasi hindi makapasok eh. Ano mo kaya ko punuin niya? Hello. Shameless dog. Hello. Hi. Hi, hello. Kailangan pa yan ako. Ano ba? Hello. Ay, hello. Nagkita na naman tayo. Parang wala akong pasok bukas. Ay, tayo nga, hindi pa tayo nagko-collab, girl. Ha? Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye, Bye-bye, guys. Naglabasan na sila. Oh. Si Yim, sila, siyang organizer. Si Shell, syempre. Ayun. Labas na sila ng Yellow Cab. Si Marge pala may order sa akin. Sabi ko may order ka pala sa akin. Hindi ko nadala. Gusto na asawa ko. Ayun. Lalaro lang doon sa gilid. Tapos sila Ara, Bertuccio. Ara to, di ba? Si Ara. Kasi Hindi namin lang kung saan titingin din. Hello! Hi! Ang dami nila doon. Mabuhay mga YouTuber! Mukhang pretty, oh! Yabi! Ang dami, nakakatuwa. Sasama na si Chris, oh. Wala na, oh. Sige, sama nyo na yan. Sige. Bye-bye. Thank you. Sino? Sino? Si Sweetie CA. Oo. Salba ito. Ay, nakaganon ako. Tara na, let's go na. Bye! Ingat, ingat, ingat. DM! Kain. Okay na po. Numbers. Thank you. Sarap. Lalo na to. Mabilis yung serving. Hi, sir. Rellenong bangos, rellenong manok. Everybody. Sinigang na... Ay! Sinigang na hipon. Bangos. Tapos... Ano to nga? Bagnet? Ay, hindi. Liempo. Diretso kawali. Tapos masarap din yung ano. Kare-kare. Bangus. Legit. Ayaw ni Kolokoy. Inaantok na eh. Pagod na, kakalaro kanina eh. Uwian na. Ito, alas 3 pa ng madaling araw ang pasok.
Where's Seychelles? Wala pang tulog. Ayun. Si Paul. Naras pasok mo bukas? Bakit? Ah, okay. Akala ko ano. Yung Manila walang pasok. Ayun. Uwi na guys. Oh, lolo. Ano na? Ano ang outfit mo kasi? Kasama namin si Jen agad nakatapos si Jen. Oh, sayang. Kasama sana ako sa ano. Let's go! Kailan kayo alis? Ito bagay yung ano ba yun? Ha? Sabihan kita. Pag ano? Ano ba yun? Ano yan? Ano meron dyan? Smell don't perfecta. Ay, grabe busog ko. Sobra. Ikaw din, nabusog ka? Hindi ka pa nabusog. Sakto lang. Sakto lang. Hindi ka tulad dati. Bonggang busog. Ikaw, bebe? Satisfied. Satisfied ka. Sarap na. Ng food. Naghiwa-hulay na kami. Susundayin pa sila Baby Joey. Just at the Joey. Saan ba sila? QC daw ata. Gilmore? Ewan ko. Hindi pa ako nakarating dun sa atin niya. Doon niyo muna iniwan yung dalawa. Mm.